Aralin natin, yan ang dapat na ginagawa at hindi dapat nasasayang yung araw na walang natututuhan. Yan ang mga matututuhan natin kay Miss Angelica o Ange Eliazar. Something to do with Kambal Katini. Good morning sa'yo. Good morning din po. Kumusta na? Okay naman po. Oo, palagay ko nga kasi I think marami talagang sumusubaybay sa segmentong ito dahil ang dami nilang natututuhan. Okay, pwede ba pag-usapan natin itong Kambal Katini? Ang paksa po natin ngayon ay Kambal Katinig na nagmula po doon sa Komisyon sa Wikang Filipino doon po sa aklat nila ng ortografiyang pambansa. Ang tatalakayin po natin ngayon ay hindi yung paulit-ulit na tinatalakay sa paaralan ng mga guro. Ito po yung mga karagdagang kaalaman kaugnay sa Kambal Katinig. Pag sinabi po natin Kambal Katinig o digrapo, ito ay tumutukoy sa dalawang magkadikit na katinig na pinatutunog sa loob ng isang pantig. Ibig sabihin po malinaw na ang Kambal Katinig po ay nakikita sa loob ng isang pantig lamang po. Gaya ng SKOSC sa Ingles na desk, disc, brisk. Ng ST sa Ingles na test, contest. At ng KT sa Ingles na aspect, subject at correct. Sana nasusundan ito ng ating mga kataong bahay. Kasi kapag hindi sila conscious dito, dumadaan lang yung pakikipag-usap o yung kayang pagsulat ng hindi man lang nila naiisip na ito pala yung mga dapat maging conscious tayo. Ituloy natin. Ang una po nating dapat malaman na karagdagan sa Kambal Katinig ay ngayon po sa ating ortografiya, pasok na po ang SK at ST. Okay. Noon po kasi sa abakadang Tagalog, lalo na po ni Lope Casantos, hindi po pinatutunog ang ikalawang katinig sa mga binabanggit na mga Kambal Katinig. Halimbawa po yung desk sa English. Dati po, desk lang po yun. Walang K. Yung contest sa English, wala, dati po contest. Wala pong T sa dulo. Ngunit sa ginanap po na forum noong 2005 hanggang 2013, pinagtibay na po ang pangyayari na pinatutunog na po sa Filipino ang SK at ST. Kaya po maaari na po nating baybayin ngayon, mga taong bahay, ang desk at disc na bilang desk at disc na mula sa Ingles. Samantala, as is yan. As yes is. Po, as okay. Is na po. Gayun din po, maaari na po nating i-re-spell. Yung re-spelling nga pong sinasabi natin, muling pagbabaybay, yung test, contest na K lamang po, test, post, at artist. Iniisip po natin ito po ay mga salitang galing sa Ingles, pero tatandaan po natin, kaya nga po binuo ang Filipino, upang tanggapin ang lahat ng wika sa wikain po sa lalawigan, gayon din po ang mga wika sa Ingles. Yun, ang sinasabi natin nung nag-umpisa tayo kanina, bago mag-umpisa ang programa, nasa gumagamit lang na sabihing mali or hindi nila ginagamit ito dahil ang nasa isip na ay mahirap. Pero katulad ng dinidiscuss natin with Miss Ange, meron ng mga isinama para maging acceptable na yung mga pagbabaybay at pagsulat. Sige nga. Ikalawa naman po, lagi nating tatandaan, sa Kambal Katinig, hindi po natin tinatanggap ang KT. Hindi natin tinatanggap ito dahil hindi na po pinatutunog ang T sa tabi ng K sa loob ng isang pantig. Halimbawa po yung aspect. Meron po itong T sa English. Okay. Pero po sa Filipino, kapag ito po ay ating isinalin, ito pa ay mananatiling aspect. Dahil hindi na po kailangan ng T para tumunog yung K. Gayon din po dun sa correct. Sa English po, meron po itong T sa dulo. Sa atin po, wala na. Okay. At gayon din po yung subject. Binabaybay mo na po natin ito bilang S-A-B-J-E-K sa halip na asignatura. Okay. Ginagamit na rin po natin yung subject, tinatanggap na rin po natin kahit tunog Ingles. Ayun. Napakaganda ng mga halimbawa kasi yan ang karaniwan, di ba? Yung subject, yung correct, pero pwede naman palang ibaybay siya ng K-O-R-E-K instead of lalagyan pa ng letrang T. Tama yon. Okay. At ikatlo po, meron din po tayong tinatawag na digrapo sa Kambal Katinig. Ito po yung digrapong CH. Pag sinabi nating digrapo, ito rin po ay isang uri ng Kambal Katinig. Ngunit ito ay binibigkas ng may isang tunog. Okay. Halimbawa po yung cheese, yung check, yung chopstick. Iisa lang po yung tunog ng CH. At sa Filipino po, ito po ay tinutumbasan natin ng TS. Halimbawa po, pag tinumbas natin ng check, ginagawa po natin check na T-S-E-K. Gayun din po yung ginagawa po natin yung chopstick na chop-stick. Pag binabaybay po natin ito sa sarili nating wika. Halimbawa na lamang po dito yung teacher sa English. Sa atin po, sa Filipino,
ginagamit na po natin yung teacher na bye-bye, ano, sa halip na guro. Pwede pa rin naman po ang guro, ano, pero tinatanggap na rin po natin yung teacher. Gayun din po yung chart na T-S-A-R-T, gayun din po ang lechon na L-E-T-S-O-N. Ito ba'y dahilan sa ito yung mga salitang banyagang Espanyol? Yes po. Karaniwan, yun ang pinagagamitan itong C and H na yan, ano, na ang example mo nga dyan kanina ay yung lechon, kaya hindi natin nakakalimutan, lalo't masarap yan. Lechon, teacher, et teacher, teacher pala. Opo. At chapa, meron pang meron ganyan, ano ha? Okay, sige. Ito po yung mga salitang kadalasan ay nagmumula nga, tulad po ng sinabi nyo, banyaga, no? Sa Ingles at sa Espanyol. Okay. Dahil alam na po natin na halos lahat po ng salitang bumubuo sa atin ay nagmula rin naman po sa kanila. Ayun, so meron pa ba tayong mga sinasabing mga, ano, meron kasing mga minsan, meron tayong mga salitang hindi tayo sure kung ito ba ay accepted na. Yan yung karaniwang nagiging tanong ng marami sa atin. Ito palang binanggit mo, ito yung parang pinaka-rules na kapag may mga ganitong dagla, ay anong tawag dito? Pagbabaybay na C and H, S and K, at least meron na silang ideya na ito pala ay accepted na dahil nga sa orthography ang Filipino. Opo. Yun. Okay. Kadalasan po kasi ano, ng ibang tao, ginagawa po nila, nagiging purista sila. Ano, masyado nga ginagamit ng ang malalalim na salita para magsulat. Pero ang maganda po ngayon sa ating talakayan ay nakikita ng mga tagapanood na maaari na tayong tumanggap ng mga salita na binabaybay po natin, nire-re-spell po natin sa Filipino. Yun lang salitang re-spell. Nakita ko yung actual ng spelling niyan, re-spell. Ayan. Samantalang kung tutusin, spelling or re-spell sa English dito ay re-spell. Merong I-S-P-E-L-L. Okay. Kita kasi po ano, sa Filipino, tatandaan natin, ito po yung parang panuntunan kung ano po ang bigkas, siyang baybay. Kung paano nyo po binibigkas ang salita, gayon din po ano natin to binabaybay o ini-spell. Kaya po, re-spell. Not necessarily double L. Apo. Okay, so ayan na, ang gandang tandaan nito. Kung paano mo binibigkas, ganun mo babaybayin. Meron ka pang gustong idagdag para matandaan ng ating mga kataong bahay? Bilang tandaan lang po ano, sa umagang ito, kadalasan po kasi sa mga mag-aaral, ang iniisip nila, kapag may magkatabing katinig, kambal katinig na ito. Tatandaan natin, kambal katinig lamang na maitatawag kung nakikita natin to sa loob ng iisang pantig. Pag sinabi po natin pantig, syllable po. Ano? Halimbawa po yung salitang tadyak. Ano? Pag ito po ay inano natin, pinantig, magiging tad. Yak. Ibig sabihin po yung DY, hindi po siya maaring tawaging kambal katinig dahil hindi po siya, wala po ito sa loob ng iisang panting. Ang ganda, no? Kaya nga, yun ang maganda rin sa Filipino na pinag-uusapan natin kung paanong ibigkas, siya nating ibabaybay. At yan ay accepted na. Napakaganda nito at maganda at nagiging aware, hindi lamang mga kataong bahay natin, maging yung mga nag-aaral pa para maging proud sila doon sa ating salitang Filipino. Salamat sa iyo. Binibining, Ange. Miss Ange is acceptable, of course. At sana sa mga susunod, meron pa tayong maraming maibabahagi sa kanila. Meron ka pang gustong mga... Kung ngayon po ano, kambal katinig, meron din po tayong kambal patinig na maaari po nating talakayin sa susunod. Ah, okay. Yan ang aabangan naman ng ating mga kataong bahay. Again, maraming salamat sa iyo at walang aalis pagkat meron pa tayong magandang talakayan. Sa pagbabalik po yan ng taong bahay, dyan lamang po kayo.